mo na kaya, bilang mo na. Paano ka pa nakapagpapala? Sinasabi niya kabalik ka rin. Hindi niya na kasi kaya. Pinipilit niya lang. Kaya pa kayo sa balong ha. Kaya mo na may Malapit na maluto na yung ano. Sorry, may adobo. wait ka lang ha. Parang protein sa bawang, hindi ka masigil. This is to how you lamat the Guys, malapit na maluto yung fish. Ito na po yung finished product natin. Ito na. Sarap.
lang, lalabas ako, bibili ako. Plastic labo. Kapag meron pa? Saan mo nilagay? Hindi namin tubig eh. Wala na, nagkutsara nga lang ako kagabi. Kaya sa kutsara oh. Well, Ito, yung bawang. Sayang yung bawang. Sayang yung bawang. ay, may mga tagal-high na yung pao. Na? Ano? Kaya ako na. Tagal niyan? Pakula mo ng ano, konti lang muna yung tubig para ano. Hindi mainit dapat. Mainit pa yun, di ba? Ako magsasalang, ako magbaan. Ilang oras na ba ito nakabagal? Ilang oras? Ay, mamaya-maya. Mainit pa to. Pwede rin. Girlfriend niya yun. Girlfriend niya yun. Girlfriend mo ba yan, oh?